Wawa siya. Kasi in-unload namin yung kagabi, baka nga manakaw dyan. Tapos niload ulit ngayon para dalhin na sa ano, sa store. Sige, sa labas na ako sasakay. Wawa siya. Shipping day guys ng mga unclothes brushes. Wala, dumaan lang min ulit sa ano namin. Hindi, matagal din naman kasi sila nagantay yun. Ayan, walang pages yan. Double check ha, baka ano. Kumuha ka ng ano. Ano to? Back to back to? Hindi. Isang ano lang. Ano yung mga pinag? Double check na lahat. Tapos yung mga dito may mga additional yun na pasabay ha. Si Kuya, hindi pa rin siya tapos doon. Yan yung Metro Manila. Kaya pa Kuya? Kape muna kayo. Tapos nakadalawang batch na kami sa LBC. Si Inang Reyna di pa rin tapos bubble wrap. Go mother dear. Tapos may dumubog pa dito kanina na ano, mga walk-in buyers. Walk-in buyer. Tapos may mga ano ba yun? Nagbabaka sakali na may AC brush na available. Eh, di ba sold out na nga yun kasi pre-order. Yung isang mahangos pa, ma'am, meron kayo na ito. Pinakita yun. Yung picture. So, wala. So, next time naman sila. And, ayun, nagpa-ship si Uncle. Bawakbak na yun ako, guys. So, dumaan din pala dito si ano, yung district ko sa Caloocan. Ayun, kinuha niya na yung TV niya tsaka cellphone. Nakakatawa. Pawis na pawis si Kuya. Ay, wala naman tayong babayad yan, di ba, Chen? Kasi yan na yan, pre. Si Kuya na lang bigyan mo pang merienda, Chen. Hindi na ako makapag-gym, guys. 4:30 na eh. Tapusin lang namin to. Tapos na lang. Ay, si Jo pala na. Sinundo na si Chris. Bata. Wala nagkali. Asa si Lucia? May tulog ba si Lucia? Ay, oo. Ba si Papa? Nakakuha na ng pagkain. Para-paraan talaga si Papa. Ano yan? Pizza. Lumakoy, naglaba ako. Naglaba daw siya. Ito yung sa office namin. Anong gawa mo, baby? Anong gawa niya sa paninda ni Tata? Anong gawa? Ay, kabayo ka. Ala ka. Hugot ka. Ay, naku, inaapakan niya pa talaga salbahe. Lagot ka kay Lola. Lagot ka. Lola, tingnan mo ginawa, Lola, oh. Ayan na, oh. Gulo-gulo. Lagot ka kay Lola. Lagot ka kay Lola. Takbo na dali, takbo na dali. Ola. Ola. Ol. Tama na, loko-loko ka. Tama na. Akin na yan. Dali, doon tayo kay Mami. Kain tayo kay Mami. May papa si Mami. Dali na, dali na. Oh, hi guys. Ay, bulay na niya. Offline. Ay, bulay na niya. Ay, tita, oh, tita, oh. Naku, sabay nilayasan, no? Batang to talaga, eh. Ikaw? O, bukas na lang, eh. Ano mo? Wow. Okay, kiss na sa guys. Kiss na. Kiss na. Hi. Ay, grabe talaga. Sa bustero. Tatlo po yun ito, eh. Kaya, pasaway ito, eh. Kasi ng Reyna. Hindi pa rin siya finish. Mention yung obvious date. Kain tayo. Sabi niya, Jay ko na. Jay ko na naman. Tik na yan. Nagbigay kasi ako sa ano, eh, sa LBC. Nagpasnak ako sa LBC para hindi sumimangot yung mga ano dun. Anong ulam natin? Ayan. Puro manghang to, Mek. So, yung wala tayong micro dito na masarap sana yung ano.
May sinigang pa ba? Lamig na. Binili lang yan. Ito masarap. Puso, mag-uuwi ako nito. Walang kalaman. Walang kalamansi. Suka naman pala yun. Kain tayo, tara. Update guys. Ayun. Nasa 149 pa lang. Nakakaloka. Ayan o. Madami pa yan. Hanggang ano yan eh. 200. 227. Diba? So, ayan. We're back guys. Galing kami sa ano. Sa Gray Avenue. Nag-deliver kami. Hindi ako nakapag-vlog kasi dala ko si Ching Ching. Sumunod sa amin. Ala. Umuwi na si Inang Reyna, Chen. Ayun. Eh, ikaw, kumusta ka naman? Hindi mo makaahon dito. Hindi ka makaahon. Nung number ka pa lang? 170. 172. Malapit-lapit na. Na-check mo na yung mga pahabol na, no? Iniwan ko isang phone, na. Dito. Check mo? Hindi na. Sige. Nakablock. Walang lock yun. Ayun. Wala. Hindi nakalock yun. Sige. Isa-isa na lang. Sige. Okay na. Check ko na. Para bukas ano. Wala sa pagkula. Hindi naman kasya sa'yo yan, Day. Ang laki-laki sa'yo. Hindi nga kasya yan. Tirador ng jacket. Ayoko na magdala ng jacket dito pa. Labas mo na. Pinagsiksikan niya talaga. Makakuha lang eh. No? Kaya gusto ko na eh. Ayoko pa. Bayaran mo. Tsaka di kasi sa'yo to. O sige. Ano mo? Pag pinagkasya, akin na to. Sige. Uy, akin naman. Oh. Oh. Ayoko ibigay sa kanila. Wala na. Hindi mo na. Saan ka na? Ayoko na nga dito pumunta dahil. Uy, hiramin mo lang yun ah. Hindi mo tanggap na yan. Pag nalataw mo na, mabalik ko lang sa'yo. Hiram lang yan ah. Kakakatlaan niyo yan. Sorry mo sa akin yan. Let's go na. Ito kasi, Uwi na guys. Bye! Kiss mo na. Kiss mo na sa akin. Kiss mo na sa guys. Ay, talabay. Ano? Bye, Lucas! Kiss na tata. Kiss na tata. Ay, talab. Ay, nag-kiss sila. Let's go. Pag alas 8 na eh. Nag-overtime. Let's go. Bye! Go na guys. Busy yung dalawa. Makain. Ano yung ulam mo, Nak? Yung sardinas? Sige. Gulay. Tignan natin yung ulam nila. Nagluto si auntie ng... Ano ba ito, auntie? Tulingan. Ayan. Kabukas ko kainin to. Ito mamaya. Masa yung takong. Ha? Takong? Ubus na. Kagabi pa. Meron pa lang. Pumapak nga ako nun. Ubus na nga. Tom-tom! Uy, tom-tom sabi ko eh. Tom-tom! Uy, uy, uy. Tom-tom! Tom-tom! Aray ko. Uy. Aray ko. Ay, yung sexy naming ano. Baby girl namin kaseksihan. Try na ng kaseksihan to. Ixus. O, tama na, nanonood ako ng ano, dalisay. Mamaya na, mamaya na.
Nagtitripan mo na naman si Groot eh. Gusto niya eh. Ginugupitan. Nagpapatrim ki daddy ng ano. Maloko to si Groot eh. Kaloka. Papogi di si Groot eh. So ayun guys, tapos na ang araw natin today. Mamaya pakakawala ulit si Groot. Ito nakaligo na. Good night. Good night. Good night, Daddy. Good night.